Mr. Fashionista, Mr. Fashionista. What's up, guys, and welcome back to my YouTube channel. So for this video, guys, is gagawa tayo ng costume, guys, because you know everyone, malapit na ang season 2 sa Encantadia. Malapit na ang Encantadia season 2. Pashnea! Okay, ashtadi. Mga ganun nga, mga Encantadia. Kasi you know everyone, may fan talaga ako sa Encantadia. You know everyone, Pashnea ka talaga! So yes! So ash na dubalos na ibu pashteli rio libat ka. Oh no! Yes, that's why guys, gagawa tayo ng costume na na inspired by Sangre Danaya, no? Kay costume ni Danaya kasi you know everyone, idol ko talaga sa Sangre Danaya noon pa lamang sa 26 season 1. So very idol ko talaga sa Sangre Danaya, and that's why gagawa tayo ng costume, guys. So this, by the way, ito yung gagamitin na ako. Oh my God, guys, yung passion na talaga. Ashtari. So ito yung gagamitin natin, guys, na materials. So guys, samahan niyo pa ako, guys. And 3, 2, 1, go! Teka lang, humanda kayong lahat. Pashnea!
guys! Hello ka-fashionista and welcome back to my channel. So for today's video guys, atin muna siya ipakita sa inyo guys yung ating nabuo na costume. So ito guys. Ito guys yung ating nabuo na costume and then we have here a crown. Yung pandaligman na crown natin sa gitna. Ito siya one. And then we also have this one guys. Yung dito sa up guys. Ito siya. Ganun siya ganun. Bet yung dito guys. Yung parang may ibon-ibon na kayo. By the way, ako pala magsusuot ito guys, no? Malaki yun. So guys, ito pa. Check ito. And then, atin mo na siyang and then, yung ito guys, yung dito. Yung kulang nga nito guys, yung meron siyang tira dito na brown and then sa baba may itim. May I'm so excited. Ito siya. And then, ito din guys, yung sa ating kamay para pang protection. Para ganun. Ganun dito. And then, meron din tayo dito sa knees. Sa tuhod. Paa, tuhod, balik ka dulo. Ito, pa, ganun. And then, atin mo nang i-refill natin yung boots guys. Itong boots guys ha. Ito siya guys. Malit yung boots natin. Pero don't worry guys. Atin mo na siyang talagyan ng mga decoration para magmukha talaga siyang costume ni Danaya. Okay guys? So by the way guys, don't forget to follow my social media accounts. So ito siya guys, no? Pak. And then, meron din tayo, yes, guys, huwag niyo kalimutan guys na mag-like sa video na ito. And then, i-share nyo guys, no? Comment din kayo ng hashtag #MR.fashionista. Okay, so by the way guys, ito po yung ating nabuo ng costume. So, guys, umanda kayo sa result. Kasi later on, bibili tayo ng pangkulay. So, let's go guys! Hello guys! So, for today's video guys is pupunta pa tayo sa Balingasag guys, Sano Mall para bumili po ng pinto. Pangkulay po nito guys. So, atin mo nang gagamitin yung ating Berlyante lupa para makapunta tayo agad doon sa Sano Mall. Okay, ready? So, mag-pictures po tayo guys, no? Okay. Hey guys, ito na siya guys. This one.
guys! Hello ka-fashionista! So we're done na po sa costume na ito and of course this vlog. So kung meron kayong ipapa-challenge sa akin guys, don't forget to comment sa comment section para mapag-usapan natin yan. And yes, before I end this vlog, please subscribe, like, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Bye-bye. Thank you.